20. Po. 20 kalahati, 20 kalahati, 20. 20 kalahati, 20 kalahati, 20. Tatago mo sana. Mati nga. Yeah.
20. Parang papasinda ko sa kanya. Shout out mga karay. Suso for today. Kasi sa dito pa nga rin, nakaano na. Sige. Wala mo, bilan. Ayun. Wala mo. Ito. Ha? Burger. Okay, pwede naman yun ah. Kunin mo yung ino. Ano na na? Ay, tragis ka? Diyan mo sinushoot yan? Ha? Diyan mo sinasawsaw? Paluin kita. Pinit sa palengke mga karay. Labas ka din, labas. Shout out. Shout out ka. Shout out ka. Isang control. Aren't you drunk? Ayun, window part list. Ganyan. Isang control. 20 kalate, 20 kalate, 20. 20 kalate, 20 kalate, 20. Hindi na, 20 lang kalate, 20. Rambo, 20 kalate, 20. Bili pa oh. Tip lang, mixi ka lang. 20 kalate, 20 kalate, 20 kalate. Honda mo yan po lupa si Dis. 20 kalate, 20 kalate. Uy! Hindi na, wala na. Hindi na, 20 kalate, 20 kalate, 20. Makita ko. Ano? 41. 40 na lang, 41. 20 kalate, 20 kalate. Ang Honda mo yan po lupa si Dis. next, pabari ako. Pinalik ko na kay Diyos ko. Wala na. Tara mo, sampo. Lulo. Mayroon pa pala ate ah. Thank you po. Honda mo yan po. 21 port be, 21 port tuloy. 20 kalate, 10 1 port. Pili na, pili na. Lupa si Dis. Honda mo yan po lupa si Dis.
Sampu one port, sampu one port, sampu. Ate, sampu lang one port. Dito ako sa may Trino Highway. Sampu one port, sampu. May sampu one port oh, plastic. Sampu one port, sampu. Sampu one port, 20 kalahati, sampu one port, 33 port, 41 kilo. 34. Siyang kilo ba? Ilan? 25 me, 25. 25. Hindi mo kayo pinalikan. Dagdag ha? Wag na mi. Isa lang. Mura na nga yan eh. Dagdag humirit pa si mami oh. 20 lang, 20 kalahati. 40 ang kilo. Welcome to Apple Duba City. Ate, bili na, 21 port, 20. 21 port tuloy, 20 kalahati. 10 1 port. Mali na tayo doon. Welcome to Apple Duba City. Bili na oh. 10 1 port, 10 1 port. Welcome to Apple Duba City. 10 lang 1 port, 10. Bili na. 10 lang 1 port. Ilan? 10 lang 10. 1 port. 10 1 port. Kilo. Ilan? Di ba umabot ng 10 kilo ngayon? Welcome to Apple Duba City. Sampu amport. Nay. Plastic. Sampu amport. Bili na. Sampu amport. Ayaw ni nanay. Sampu lang tayo, 1 port, 10 na lang, 1 port. 20 kalahati. $20 20. Ayo, 80. 21 port. 21 port. 21 port tuloy. 10 1 port. Yawa. Yamats. 10 1 port. 20 kalahati. 20. 20. Thank you. Yate. 21 port 20. Quality. Nandito na naman tayo sa Santa Monica Shop and Ride, mga ka-ride. Tawiran po. Pedestrian. Ay, 10 1 port ya. 20 kalahati. Ayaw. Wala tayong magagawa. Ayaw niya.
Copyright pala ako. May tugtog pala. Sampu amport, sampu amport, sampu. 40. 40. Uy ate, sobra na. Nadalawa ka na. Kaya 10 mi. May 10. May 10. Teka lang kuya, bibili pa siya ako magbabayad. Ay, ikaw rin ba? Alright. Pagsamahin ko na, isang may-ari lang naman. Iba yung sa kanya. Paano yan? 29, 30. Gawin mo na 1 kilo. Kopya. Kopya. Money popcorn. Lang pa rin. Yan. Kakainin lang, kakainin. Chentalat. Thank you. Thank you ka lang. Ay, sanda na yan. 10 lang ya, 10. Lahat na lang. 20. Yes, sanda na, sanda. Marami na, sanda. 10 lang 1/4, 10. Hindi, 10 lang 1/4. Yung kalate. Grabe siya. Kulang pa rin. Yan, 20. 20. 20. 15, 20, 30. Thank you very much. 20 lang, 1 kalate, 20 kalate. 10 1/4. 10 1/4 mga idol. 10. Ay, mga kauray, ito na lang yung tira natin. Oh. Ito na lang yung mga tira natin. 30 na lang. Uy! 30 na lang kilo. Hindi na lang ito. Naman ako sa Dumalay. Natulog ako ng 3 oras. Kaya antok. Malos tayo mamaya. Subscribe my YouTube channel mga kora. Huwag nyo kalilimutan mag-subscribe sa ating LinkedIn channel. Pindutin nyo na rin ang notification bell para mag-update. Pag-share at pag-comment po sa baba. Comment down below. I love you guys. See you. Nang mais na inainitan lang po. Lagi. Ano baho dun? Nangyari sa'yo?